Dalawang pasto na yan, Naya. Ilan taon na po kayo, Nay? 70? Oh, naku, hindi na advisable sa crack. Dala ko yung ano yun, yung extra ng... Patingin nga. 70 na pala si Nanay. Paano natin kakracking kung baka hindi na bumalik yung pelvic nito? Mas weak ang babae sa lalaki. Dalawa yun. May opera na yun. May opera po si Nanay. Paano na... Naku, hindi po pwedeng galawin to. Lalo na brittle ng buto niya. Pero ano na ito? May, kahit na 15 years na? Opo. Kahit na. Kahit po ano. Alam niyo po kasi, ang buto ng ano, tao, pag tumatanda tayo, lumulutong. Sakong-sakong sa balakangan to eh. Sir, talagang iindahin ko ni Nanay. Ang dami yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lagi niya kasing iniinda yun. Kasi parang tumutusok daw yung tornilyo ba yun o... Tornilyo. Oo nga po, hindi ko rin pwedeng galawin yun ng walang ano. Hindi siya naka-anesthesia. Mag-ano po ito. Hindi niyo po sinend sa akin to before kayo pumunta. Kasi kung sinend niyo sa akin to, hindi ko na po kayo... Ano po ito? Kailangan to, general anesthesia. Parang tumutusok na yung ano, yung sa bakal niya. Pagka nagtayo po ako, parang nang binabaka. Wala po ano to. Hindi po natin to pwedeng adjust na ano, para lapit mo nga pa. Sir, ano to sir, medyo risky to sir. 70 na si Nanay. Pero ang gagawin ko dyan, imamassage ko na lang siya sa mga ano, ayan, sa balakangan niya, sa balakangan niya. Yung kung maiiwasan mo na lang yung iwan. Opo. Gustuin ko mang ano, Tsaka yung balikat niya na lang ito. Matunog, parang po gilid. risky po ito. Oo, yan sa balakang kahit hindi na Ayan o, previous metallic operation. Lumbar AP. Good. Tatlong bakal. Hindi lang tatlo to. Hindi lang tatlo, ilang pares yan. Isa, nakaganon yan, no? Tornilyo, ano yan, screw. Dalawa, yung plate na yan, dalawa ulit. Yung mahabang plate na yan. 6, 7, 8, 9, 10. Ang iniinda niya kasi minsan parang manhid eh. Kaya baka may Magiging normal po ito. Magiging ano, talagang maglalabas po at lalabas yun. Lalabas at lalabas sa kanya yung sa back pain niya. Kasi nga dahil sa ganitong operation. Pag may operation ka, ang dami nito. Kasi sumama yung anak ko na utos sa tariting. Tatlong bakal. Hindi tatlo yan. Ito. Hindi tatlo yan, no? Mabibilang niya naman eh. Baka bilang mo ganyan, 1, 2, 3. Tatlo ka pag gagano. Hindi ganun. Ito, plate siya. Ano? Oo, Plate plate siya. yan, no? Plate. Yung mga, yan, yung mga single-single na pahaba na yan. Binabaon yan sa vertebrae nyo. Yun ang nakakalungkot. Yung sa todo, nakikita kung hindi na mararinig yung ano. Pudpud ka rin yata. Madalas siyang indahin yan, yung isang yan. Ito, may pag-asa to. Ayun. Ito, may pag-asa to. Itong tuhod nyo may pag-asa, pero yung sa balakang, Okay, kahit hindi yung balak. malabo pa sa baw ng ano yun. Kasi iwasan niya rin yun dahil delikado nga. Delikado yun. Pari kayo mahimatay ron. Pari kayo magkulang dun sa sakit. Lalo 70 na kayo, Nanay. Hindi kayo pwede basta-basta yan, i-crack. Kasi, maaaring hindi na makabalik. O mabasag yung buto nyo, lalo sa pelvic. Sinamdaman ko pag parang natanggal doon sa natanggal ng laman mga pinospit. Hindi ba Parang- Siguro yung nakakapit sa tornilyo, minsan parang natatanggal. tanggal ng laman? Siyempre, nagiging old na kayo eh. Yun nga po, Sinaba. mahirap galawin yan. Naku. Kailangan nyo dyan, mga eksperto talaga, may upang operasyon. Mahirap kung nararamdaman nyo man may kumalag dyan. Siyempre, umibigat kayo, tapos yung kilos nyo. Habang umiidad tayo, humihina pati mga ligaments, masen, tumatanda sila.
Nagbabago yung formation dito. Oo, umihigot to, tumutunog. Tumutunog. Oo. Pasuno ng ano, sa sakong So, nung araw kasi, trabaho kasi nung araw yun eh, kaya ganyan na ngayon. umiigot, tumutunog. Ay, kita nyo naman. At least still alive. 70 na kayo. Di ba? Yung memory nyo. Ito yung pinakamaganda eh. Kahit pa paano, kaya nyo pang ano, hindi pa kayo, nakakatayo-tayo pa kayo. Ewan pa rin yung muna yan. Pero mas advisable na to si nanay na ano, na naka-wheelchair. Kasi back na yung ano niya eh. Once na kasi nagpipilit siyang magtatayo, yung compression ng back, lalo mako-compromise. Gets nyo, sir? Umupo ako, May mahirap wheelchair naman siya, pagpupo, pero ayaw niya. mahirap pagtayo. Minsan, pag hinayaan kayo ng pamilya nyo maglakad, sabi natin, nakaka-balance pa kayo. Minsan, tabigin kayo ng ano, yan, natutumba kayo kagad, no? Madadagdagan yung injury nyo. Pag tumama yung puwet nyo sa matigas, or ito, natukod nyo, mabilis mabasag na yung mga buto nyo. Another pain na naman kayo. Kaya nga ito. Yan, pag nauumpog yan, magra-radiate yung sa loob ng yung bakal, kaya pili nyo may kumalag. Siyempre, sa tagal ng operasyon, ngayon, umiidad na talaga kayo. So, yan, sabihin natin nasa edad na kayo, 70 na kayo. Nagbabago na yung formation ng ano natin, ng mga laman-laman natin, nagiging tight na. Mga ligaments nyo, ganun din, nagiging tumatanda. Wala na sa tamang ano, hindi na tayo yung bata na pwede pa tayo mag-ganyan stretch. Kayo, malilimitahan nyo na yun. Ang pinakadelikado sa inyo, yung malaglag kayo ulit, ay matumba kayo ulit. Yung magaganong kayo sa Oo, ito Nung ano, mayayanig to kaya pili nyo may kumalag eh. wala pang isang buwan. Lakas ng bagyo. Nadula sa lupa. Ito, Naku, buti bumagsak ka mo, hindi sa na akin. ituhan yung ano Yun yun. na nga po eh. Yung mga sinasabi ko, mangyayari at mangyayari yun pag hinayaan nyo yung sarili nyo na mag-walking pa. Mas advisable na kayo na naka-wheelchair. Kung iihi kayo, doon na lang siguro. Or ano. Pero mas advisable na kayong sa mga ano. Huwag na kayong magpumilit maglakad. Kasi nga, ang dami yung bakal sa ano. Mas safe kayo ron, Nay. Yan, maaaring Yan. Hindi natin pwedeng galawin yan, sir. Meron na siyang nararamdaman parang kumalas na yung ano eh. Delikado. Kaya nga nung makita kita sa YouTube eh, kasi marami nagmamasal sa totoo lang. Kaya lang, Marami. Kaya- Kaso yung yung pag-iingat eh sa kanila eh, ano lang. hindi basta-basta yan. Lalo yung mga daming consideration yan. Maaari siyang mamatay ro sa sakit. Ngayon, siyempre, hindi natin alam. Baka yung mahina pala si nanay sa toleration sa pain. Eh kung umirot ng todo, di ba, hindi niya kayanin, mag-collapse siya. Hindi ko po gagalawin yun dito lang ako sa ano ha. Tsaka yung tuhod nyo, yan, may chance yung tuhod nyo, kaso sa palakang yun, tusiin din. Ito, namamanet. Yung minsan masakit. Maraming frozen shoulder na puro. O yan, damay kasi yan, pag ganito, pag maintain kayo nito, matutulog kayo, mangingimay, aabot yan pag ganon. Isang pag ganon hanggang dito yan. Buti wala kayong frozen. Ano lang pa yun yung alay? Ipit to, ipit. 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 Kasi umihigot yung leg ko eh. Parang hiringan. Inanod ko sa kanya yung mga frozen shoulder mo eh. Buti nga, walang ganon si nanay kasi Oo, talaga mag-iingat sometimes ka. unbearable talaga yung pain. Lalo kung mahina-hina ka talaga sa ano, tapos talaga. Assessment ko sa inyo. Yung assessment ko kasi, naaayon din sa kalagayan niyo. Bukod sa para sa iyo, para sa akin din. Kasi kung once na ano, malaking problema. Tunog yung leg nyo. Relax lang. Mahinang tunog lang, okay na yun. Baka hindi na makabalik eh. Diba? Sarap.
Yung balakang nyo, haplos lang. Yung ano lang, para sa mga pang-ibabaw lang. Yan din ang madalas niya gamitin. Mega. Mega, baka naman. Okay lang. Isang balde lang, pwede na yun. Para makatulong tayo sa ano. Sila yung mama ko, umiga din ginamit ng araw. Yan, pagka nagpa-sponsor yung ano, Omega, pamimigay natin yung Omega sa lahat ng mga ano, kailangan pa ng plus pa ng pagmamahal. Yan, i-share natin yung Omega nyo. Yun, may galat, lagyan ko dito. Yun, safe na kayo ron. Wala na kayong mga cracking. Hindi kayo advisable sa mga ganun. Dahil pag yun, nararamdaman nyo may bumibitaw-bitaw, naku po, yari. Tsaka first time niya yan ipaganyan. Hindi ko talaga dinala sa amin. Really kids. Saan po galing, sir? Salis. Ang balas. Bales. Galing kami yan sa ano, San Marcelino. Doon. Yung sa may... Ay, doon, malapit lang. New Zealand nyo ron. New Zealand. Yun din ang sa amin. Yung way na yun. Doon. Sana tuloy na, di ako makapunta dito sa ano. Kaso hindi. Sama ko na yung ano, Miss China ko. Sakay. San Marcelino. Bisitahin niyo San Marcelino. Napakaganda. Check niyo yung vlog ko ron. Napakaganda. Para kayong nasa New Zealand talaga. Para kayo nasa ibang bansa. Nakarating niyo yun sa San Marcelino. Doon lang sa Lahar, mag-i-enjoy na kayo. Pwede kayong maglakad doon eh. Di ba? Pwedeng lakaran yung Lahar eh. Yung mga buhakinan doon na may tubig. Pero kailangan, pag pupunta, is matindi yung ano nyo, matindi yung mga sasakyan nyo. Mataas. Huwag kayong magdadala ng lower na kotse. Hindi kayo makapasok doon, kawawa yun. Higa kayo, Nay. Kaya nyo umiga? Hindi naman kayo nasasaktan pag nakahiga. Higa kayo. Check natin yung tulog nyo. Okay ba? Patas. Tatanggalin. Yung may shirt na wala kang laman. Ito madalas niyang ito. Wala nang laman? Meron pa to. Magkakaroon lang talaga tayo. Pag tumatanda tayo, normal na yung mga kayo-rayuma, arthritis. Yan. Tulad niyan, parang nasa simento na yung tuhod natin. Malala mo, pag parang nasa simento, ito hindi na gumagalaw mo. Yung may tuhod mo, straight mo. Yan. Huwag mong tigasan, laglag mo. Yan, gumagalaw yan. O, di ba? Ito, parang simento. Matigas na. Tigas na. Sabi, palitan daw ng bakal. Palitan ng bakal. Alam niyo kung bakit? Kasi kaya niyo magpa-opera, kaya niyo gumastos. Once na may mga ganyan na kayong record, talagang ipupurso na nila yung ano. Puro ko kayo mga 3M, yung mga ganitong edad. Pag nagpa-opera kayo, bed resting kayo. Useless. Pag nakikita. Pera lang. Doon pa ako operahan ng bato, di akto. Yun lang, hindi natin ano yan. Kasi yan dyan, isipin nyo, mag-herbal kayo, try nyo muna mag-herbal. Mag-take kayo ng mga herbal para safe. Huwag na yung mga high class na medicine. Pagka kasi inoperahan kayo, 7 years old kayo, maaaring hindi kayo makasurvive sa operation. I-try nyo muna yung pinaka-best herbal bato. Herbal yung mga, ang iniinom ko kasi nun, meron din ako niyan eh, dati. Sambong, Ayun, sambog. yung, tawag nito, may isa pa ako iniinom nun eh. Yung ano ng mais, Buhok. yun, sabes yun, buko, yan. Yan ang iniinom ko nun. Dati na ano ako, hindi ako makaihi. Nung nag-ihi ako, Nayutian din ako. tubo yung ano, lumabas sa ihi ko. Pulang-pula. Ilang oras kasi ako hindi makaihi. Umali ko pa, uminom ako ng gatas. Hindi pa pala yung uminom ako ng gatas, nilala ko nagkanta pili-pilipit sa yan na ano sa na-admit ako sa ano sa Marikina, sa Santa Ana, sa Mandaluyong. Mga wala sumusumpong nung mga nasa biyahe ako eh. Okay.
May sa Pampanga pa. Na-admit din ako dyan. Diyan ako umihi ng ano. Sa Marikina tsaka sa ano. Ano pa yung herbal? Buhok ng mais, shampoo. Yun, safe kasi yan eh. Wala ka, wala kayong dapat ikatakot. Yung ano ng mais, yan tinira ko nun eh. Tsaka sambong. Tsaka yung ano, buko. Para maihi. Hindi ako makaihi nun eh. Makasakit palagi yung balakang ko. Sakit ng UTI. May UTI din ako. May, sa akin hindi yun kasi. Cholesterol din ako. Ano talaga, yung meron ng mga bato-bato. Atako kasi ako dati sa mga pag-uong eh. Kasi yung dati ang ulam namin, bagoong, asin. Yan, dati Ganun din ako. Ulam ko, toyo, bagoong. Tuyo, yan madalas namin ulam dati nung bata kami. No choice naman eh. Anong piliin mo? Wala namang pipiliin. Kundi asin. Asin tubig. Pwede yun. Kaya, mas madabes na yung mga herbal para kaysa opera. Sakit? Yan. Yan. Sakit? Kunti. Kunti lang. Tupi na yan yun. Pero minsan pagka sinumpong yan, di mo yung maganyan, nasasaktan siya. Eh, piniti ko na eh. Nag-adjust na. Pag lumagutok na yan. Sabi ko ito, may pag-asa. Healthy pa yung dish eh. Kunti lang ano eh, diferensya eh. Mabuti nga bago ka nagpunta Ito naman dito, magkabay, pero hindi masyado ito. Yan ang grabe ito, kunti. Wala na to. Wala na yan. Kahit pa ano. Kaso, sir, gaya nga na sabi ko, hindi na siya, mas the best siya sa ano. Maaaring ma-multiple pa yung damage si nanay. Okay, Nay. Sige nga, tayo. Pasensya na kayo, hindi po pwedeng galawin yung balakangan nyo. Kung yan ang anong masakit sa inyo, eh hindi po pwede. Ganyan na kayo, okay ganyan. Hindi ko kayo pwedeng padapain, ma-overstress ang Pag na gano'n yun, mabibind yung spinal cord, delikado. Baka hindi na siya ano. Hindi na. Ano yan? Talagang no-adjust. Hindi na. Papunta na rin yan eh. Bago pa siya pumunta, papalikin ko na. Papunta na ba? Bago pa siya makarating. Bubukbukin ko na siya palayo. Tungkol pa nga to. Oh. Kasi ito madalas yung indan. Good to to, Nay. Sabi ko yung tuhod niyo may pag-asa eh. Pero ang hirap ilakad. Yan. Mahirap ba ilakad? Alam niyo na eh. Talagang mahirap ilakad. Magsira talaga yung... At bakal, wala mang lawan likod ko. Balikin natin yung sira. Feeling nyo wala kayong buto sa balakang? Pinalitan kasi. Hindi naman pinalitan. Nilagyan ng tad-tad na brace. Tama naman yun. Siyempre kung